guys! Oh! Kaon ni guys, Mike! Kaon ta? Sabi naman! Diet, need ko get chicken for me. Tayo Pero ba? Sana all. Ano yun? Busog ko? Hindi ka? Wow. Namot no. Saan ako gusto mo na? Juicy pagiging. Sani? Ngunit ang like this. Dapat ang buwan na katao. Hindi, okay ni. Okay na? Sakto lang yung sakot. Ang panit ko. Ito ay hindi nakao. Nakaon ko na yung panet. Papagit? Ba? Makumok no? yun? Ang sauce? Pilit eh. Wala. Pinadagdag. Pinadagdag? Oo. Ano na? Sure ka, makaya mo na? Kaya okay ka na? Okay na ba? Okay na. Oh, may inis. Makaon na like ba? Nainitan ka? Oo. Kaya na. Ako pa na ilang mamano? Ang gusto na ko? Busog ka? Ate, pwede na lang guro pang kaon. No? Naku guys! Busog ka na? Yes! Hindi ka makad ko. Maka-open ka? Pwede lang. Ha? Ganda ko na yung. Ay, tabi ka? Okay pa na, okay pa na. Okay pa na? Pwede ba tayo kung kayo? Hindi na! Ay, hindi. Pwede na! Ako nakalimutan eh. Ay, late. Ako ni Kani! Ha? Order ko sa imo! Sige na.